Basta, tandaan nyo, ang kada yung niya, make sure na malinis. At siya lang yung nandun. So, next step, alam nyo naman yun, di ba? Say space T. Dapat, para ma-check mo, kasi mamaya, ba't save ba? Kasi mamaya, pag zero extend mo, dahil pang line sa gilid-gilid. Dapat siya, clear talaga siya na siya lang. Para mas madali mo siya, malink dito. So, pag nalink mo na siya dito, current view only, naka-check, reserve, visible, millimeter, origin to origin. Papatak siya dito. Kasi yun yung origin nyo. Dali yung view ko. So, kung gusto nyo baguhin, i-off yung CAD sa imported visibility lang. VV. V to over victory. Ayun, pwede nyo na yung mga layers dito. Pag may nagbago sa CAD files, ulitin ko. Let's say ito. Kasi isi-save lang niya. Walang problema. Kaya natin i-reload dyan. Manage. Manage things. Reload. Okay. Clear? Clear ba yun? Yes. Kaya ba? Kasi ito na yung madali kasi alam niyo yung CAD. Kaya huli ko ito tinuturo kasi nga, kung gusto ko malumalunin nyo muna yung model nyo. So pagdating dito, yun. Mas madali na pag may CAD files, papakatin nyo na naman. Basta make sure na aalamin nyo na tama ba yung bago nyo pinapakatan. So sukatin nyo syempre. Annotate. Kung align. Sukatin nyo syempre kung ano pala. 200 gagawin mo. Pag walang word tag yan, gagawa ito generic 200, 150. So, ako minsan ginaganda ko lang sa labas, tapos ina-align ko siya. Kasi pag medyo masipag-sipag yun, ano yung ginagawa. Yung mga furnitures, hindi mo malaga na kung yun talaga yung furnitures na basta pag nagpasa kayo, make sure na yung mga CAD files i-upload nyo siya. Itong CAD files na ito, dyan na talaga. Kahit lipat-lipat kung saan niya. Hanggang dina-unload, nandiyan na yung CAD files. At make sure yung CAD is naka-fit. Okay? Para hindi maganda. Pag na-move yan, accidentally, lungkot ka dyan. Tapos na. We have 8:14. Kailangan natin mag-exam siguro mga 8:30. Para hindi naman tayo mag-down sa oras. May exam tayo yung mga bagong dating nandiyan. Ready nyo na yung mga Excel niya. Turuan ko lang kayo ng basic ng structural. Ito, wala na to sa topic natin, pero gusto kong i-share sa inyo. Please, kinakawa naman yung mga absent. Ay, natin magagawa. Madali lang naman ang structural. Parang lang kayo mag-RT, ang structural. Sobrang dali. Kapag wala, kung hindi kayo mag-design, yung model niya lang naman. Sobrang dali lang. Pagkagawa ng grid sa structural, yun nga lang, minsan ibang template ginagamit nila. Pero kung RT template, okay na ako dito. Okay. Halimbawa, gagawa ka lang ng column. Diba itong structural folder dito? Wala sa topic to, pero gusto ko lang share sa inyo. Structural folder dito, structural part dito. Pag gagawa kayo ng column, wala naman natin kung pala maglagay ng column ng structural, diba? Let's say load family ako, metric library, structural folder always, diba? Columns, concrete. So itong rectangular. Place lang ako. Naging topic ko na ito dati, di ba? Then height mo to. Height, then unconnected to level 2. So let's say yung mga column ko dyan. Alam? Okay, may 6 na column ko dyan. Sir, paano maglagay ng foundation? Isolated. Then load family mo siya. Saan ka na pupunta? Structural folder. Meron din foundation. Ito yun. Yung size is dito lang yun guys. Edit, duplicate, blah blah blah. So pag place, dito lang. Kita nyo nag-cross, ibig sabihin yung kita. Place nyo lang muna siya. Hindi nyo makikita dyan ha. Naging ganyan siya. Sir, ba't hindi kita? Mas click sa inyong marking. Yan yung beam ha. Yan yung beams, di ba? Ay, yan yung structural foundations. Isolated foundations. Then, let's say, paano maglagay ng beam? Pag beam ka, ibig sabihin yung ilalagay mo sa level 1,
pares level. Okay, nasa level 1 to. Nandiyan yung beam mo. Okay. So, halimbawa, gagawa ka ng beam. Pero dito ang universal tayo ulit, load family lang ulit tayo, metric library, structural folder, then framing. Meron dyan concrete. So ito. Hindi ka na isang concrete. Tignan nyo, ito yung height. Lagay ako ng beam dito. Yan. Ito mga nasa baba. Ay, mali pala ako. Ang beam pala, kung halimbawa, gusto mo lagay level 1 mo, dapat na si level 2 kasi pa rin. Kasi pababa nga pala yung level. Ayan. Nalagyan ko yan, highest upper level ng level 1. Paglalagay ng beam guys, column to column. Let's say, lagyan ko ng another level state na mababa kasi yung foundations ko. Lagyan ko lang konti ha. Ba't ako natuto mag-ganito? Kasi naging work ko din dati. Structural, nag-cutting list din ako yung ano ng mga rebars. Yun, ginamit namin Revit din. So, gagawa ng rebars dito, napakadali. Yun lang, napakadami. Baba ko lang ng konti. So, ito na yung ginagawa ko. Nagawa lang ako sa level. Madali lang ang structural, hindi siya ganun kinap yung model. So, level 1 structural build ulit. Meron naman ako. So, but wala bang automatic dito? Ayaw ko mag-rely sa automatic kasi manually nyo pa rin gagawin. Kasi sa inyo check yung mga pin niya kung gano'n talaga yung size. Ngayon, kapag naglagay ka ng wall dito sa level 1, naglagay ka ng wall dito, from here to here. Ang gagawin mo dyan, kahit black work yan at simigin yun, itong wall na to, hanggang level 2, di ba? Up to level 2. Pero, bababa na yan kung ano yung beam height. Dapat, manually rin, kaya 800 yun. So yung wall mo dito, dapat yan, naka-minus 800 yung top. Dapat taga-sakto lang din siya doon. Kasi yung area at volume na, okay dito. Kasi yung ito, LOD 400 na to ha. Yung ginagawa natin, LOD level of fatigue 400 na. Kumbaga, detailed na masyado kasi nga may beam check. Okay, ito na, yung wall mo, yan. So, may mga beams na kailangan mo talaga siya may baba. Hindi pwede ma-attach sir? Hindi siya ma-attach. Attach, top base, hindi kaya. So, kailangan mo talaga siyang manually na titignan kung paano nangyari. So, ito yung exactly na rate na rate. Nag-gets nyo yun sa wall. Ito kalimitan, wala naman dapat yun. Kasi wala akong foundation dito. So ngayon, meron naman tayong tinatawag na wall foundation. Ito yun, di ba? Click mo lang yan, napakadali lang yan. Ito yung height bearing. Click mo lang yung wall. Pagkakaroon ka na ng wall foundations. Click mo lang yung wall. Pagkakaroon ka ng wall foundations. Click mo lang mismo yung wall. So let's say may slab dyan. Slab. Pag ito yung slab. Mabali may slab dyan. Isa pang alam ko sa may slab dyan, di ba? Meron naman tayo tinatawag sa structure na floor slab edge. Sa floor, kasi meron akong puntings. Slab edge. Hit na edge. Ganyan siya. Ganyan. Ano ba lang ko rito? Yun lang.
Kalimitan naman hindi naman masyadong gano'n. Minsan work lang dyan sa structure. Ano eh, slab, beam, column, tsaka foundations. Yung nakakalimitan na ginagawa. Trabaho dyan sa structure. Merong mga structure company na pag-offer ako nagbigay ng tips sa akin. Ngayon itong sa level 1, ang tanong ko dito, ba't hindi ko makita sa ring foundations? Kasi may tinatawag tayong view range bawat isang level. So, last time yung roof nyo, di ba nag-roof ako last time? Pinakita ko ba yung view range? Nalagay taas. Ito kasi, yung level 1, yung baba, hindi nyo kita. So, pag nag-view range ka dito, ito yung top plane, di ba? Itong bottom yung pag-uusapan natin dito ngayon. So, pwede mong negative, ay yung baba, negative 1,000, negative 2,000. Kung ano mo lagay mo itong value, yun na rin yung lagay mo dito sa baba. So, bawat kasi floor plan niya, may view range na natawag. Yung range ng view, kung ano gusto mong makita. So, ginawa ko dito, yung foundations kasi dito, iba yung foundations ito. Nasa level 1 ako dito eh. So, pag nag-level up pala ako ng 1,000, kita ko na yung taas na. Eh, lalo na much more yung 2,000. So, kaya dito, sa level 1, nag-view range ako dito. Yung bottom, siyempre kung anong level na nandito ko, lagay mo dito. Negative 2,000, dito, negative 2,000. So, nakikita ko na yung foundation slab. Yun lang pwede kong i-share sa inyo pag structural stuff. Pag Revit structure, yun lang din ang itong part lang. Nagturo din ako Revit structure dati dito. So boring kami, 3 days lang tapos na. Kasi yun lang, kaya ako turo eh. Kaya pwede mag-design yung load. Okay pa lang kaya. Hindi naman tayo structural. So yun lang, all beam. Basta lahat, pupuntahan nyo lagi sa folder, structural folder. Lahat yan nandito lang. Kaya kung gagawa ka ng structural sa umpisa, ito lang yung pupuntahan. Structural tab. Ito mga iba na to, ito may kinalaman to about dun sa paglalagay ng reverse. Hindi ba? Yun. Ika lang, ayusin mo lang yung exam natin. Sana may Excel ngayon lahat. Password. Hindi mo makikita. Ang bira ka. Ang gumari. Kita niyo na guys. Ito nagbawal na. So ganito yun. Ito yun. Tatlong set pa. Starting view. Lagyan nyo ng menu dito syempre. So, lagyan nyo siya ng menu dito. Kung anong start time ka, para sa yung end time kung nalagay sa akin. So, sa set 1, ito yun guys. Bubuksan nyo, may folder dyan dito. Merong Revit folder dyan. Revit, itong project, ewan ko ano to, ito lang story house. Yung gagawin nating Revit. So, sa gagawin mo dito is, ang sagot is nandito sa model na to. Kaya dapat i-open yan. Okay? So, dito yan. Let's say dito, tanong dito, open documents, discipline, architecture, floor plans, navigate to ground floor. Meron naman ako, hindi naman ako masyadong malupit. Meron naman akong image na pinakita dito. Na pag napuntahan nyo daw itong part na to, finding name mo tawag ko dito. Kasi hanapin nyo talaga yung sagot kung nasa. So, meron kayo makikita dito. Ito yung image na yun. Pag nakita nyo yan, ano ba yung sinabi dito? Paano the instruction lang? Nakabit doon, select the concrete, blah blah blah. Then ito na yan. Ang tanong, what is the base level? Pag nakita nyo, ito pala yung sagot, tick nyo lang yan. Lahat yan nakatick na gano'n na, malay nyo yan, lahat talaga sagot. So, ginilipat, para nyo. So, pero hindi ko sure. Ililipat-lipat nyo lang yan. Pero pag ito, tapos mo na to, markahan mo to ng field na green. At least, alam mo na, tapos ka na dyan. Huwag ka magpa-stuck sa isang tanong, yun ang yan. Pag hindi mo pa-fill yan, gawa mong red. Balikan mo na naman. Okay. Pag may doubt ka, bawat sir, hindi ko makikisagot. May mangyayari dyan kasi ginagawa ko ito dati sa bus. Hindi ko na rin binago para may bonus na rin. I think 4. That is 30 question. So dapat maka 25 kayo dito. 5 lang mali. May points naman na kayo.
Pero okay lang. This is friendly exam. Wala nang bearing kung magkakaroon dito. Dito ko lang kukunin. Kasi gagawa kayo ng model, di ba? So yung nagpasa sa akin ng model, mas mataas dito. Pero kasi tinatawag din top 3, top 2, top 1. Dati, guys, may libre yun eh. Yung top 1, 100% yung scholar, top 2, 50, 25 yung top 3. Ngayon, tinanggal na nila. So, gagawin ko lang, yung top 1, may chai. May chai-chai. Ay, yung top 3, isang chai lang. Yung top 1, tatlong chai, busin nyo. Hindi, ganun dati. At least, di ba, maganda lang mag-graduate kayo na meron yung award. Yun. Dati, tinanggal nila, pero hindi ko alam. Yun. So, tatlong set, huwag isipin, basta masagutan ito, huwag kayo mag-cram. Lahat na sagot nandyan. Hindi na titik nyo. Kung hindi nyo mawala, hindi nyo malang, gawin nyo yung hula. Meron dyan na 4 o 5. Tabihan nyo lang ako. Basta mic time nyo lang siya. Pag alanganin kay sir, hindi ko alam, parang wala sagot nyo. Lagay nyo yellow. Pero lahat yun may sagot. Paano nakita ko lahat yun. Markahan nyo lang green pag alam nyo na tama. Pag alam, alam nyo na sagutan nyo na. Red kapag hindi nyo kaya masagutan pa. Babalikan nyo pa. Na-raise nyo lang yung kamay nyo, wala mismo. Kaya natin automatically, check ko na dyan yung score. Wala ko lang mahalos bumabagsak dito. Sir. Kunti na. Nagkad ka na. Sige, pero makulungan. Nagkad ka. Autocad Kaya operator yan, na. kaya niya. Basta nag-aaral kayo, basta Autocad sagot ka guys, talaga, operator. nandyan lang yan sa bawat gilid-gilid. Minsan nasa Magagawa mo yan. properties. Ang sagot nandyan lang. Sa properties, or saan nyo pa nakikita itong mga... Pag sa trabaho mo, Autocad ka operator talaga. Next time, bigay na eh. No? So ganun na. Saan ka na? Makikita nyo yung mga sagot yan, nandyan lang yun. Hanapin nyo lang talaga. Pero mga lang 2 o 3 USB siguro para makita mo. Mag-sisibas din ako ng lower version ng Revit. Bakit mo Autocad tapos ito? Pero Ay wala, hindi related. hindi dito. Maglalagay din ako ng Ship ko lower version. Sana. Kung Dalawang gagaling, Excel yan, may lower gagaling version pa sana kasi eh. hindi nyo ma-open. Kung gagaling sana. Pag na-open yung Excel na, Meron na ba? Pinigil na ba? may lower version akong gagawin. Kasi mamaya hindi Apa. ma-open. Kasi